What's up guys, it's me Kelvin Roy back again with another vlog. And for today's vlog guys, siguro halatang halata naman sa panahon ngayon, pwede ka nang kumita sa internet or online. Mapa-online work or online businesses at ngayon, entertainment. Kaya para sa mga bagong vloggers or YouTubers na gustong pagkakitaan ng pag-YouTube, ituturo ko sa inyo guys kung paano ko napamonetize yung YouTube channel ko. Don't forget to subscribe if you still haven't and click the notification bell beside para updated kayo whenever I upload new videos. Disclaimer guys, I'm not really good at explaining pero sana maintindihan nyo rin kung ano yung mga sasabihin ko sa inyo. And of course guys, I will try to give you the shortest explanation possible para hindi na medyo haba pa tong video na to. So para maging eligible yung YouTube channel mo for monetization, kinakailangan mo ng 1,000 subscribers and 4,000 hours of watch time in just 12 months. Yes, alam kong mahirap kasi dyan din ako nanggaling and as a small YouTuber, mahirap talagang makuha ang 4,000 hours of watch time. Pero laban lang. So since alam nyo na kung anong subscribers, di ko na kailangan pang i-explain kung ano yan. Pero magbibigay na lang din ako ng 3 tips para mas mapadali yung pagkuha nyo ng 1,000 subscribers. Of course, tip number 1 is promote your channel. I-promote mo channel mo sa mga social media accounts na meron ka such as Facebook, Twitter, Instagram, or kung ano pang social media account na meron ka. Pero I suggest sa Facebook kasi mas maraming gumagamit ng Facebook and mas marami kang makukuha na interactions with your friends. In this way, mas maraming makakita at makakaalam na gumagawa ka ng YouTube videos. One thing you also need to avoid guys is ang sub to sub. Guys, never do sub to sub. Marami na itong ibang terms like hug to hug or like magsampalan tayo ng bahay. Yeah? So kung small YouTuber ka pa lang, alam mo kung ano ang ibig kong sabihin. So you need to avoid sub to sub kasi yes, makakakuha ka ng amount of subscribers pero hindi ka makakakuha ng views or watch time. Kaya in the end, ikaw ang malulugi. Tip number 2 is collaboration. Collaborating with other vloggers or YouTubers will help you expand your audience. By collaborating, makikilala ka ng audience nila and possibly ay susubaybay din sila sa iyo. And mas lalaki ang audience mo. And lastly, tip number 3, just keep creating. Gumawa ka lang ng gumawa. Okay lang kung hindi ka makakakuha ng malaking amount of subscribers like yung agad-agad, basta gumawa ka lang. Just keep on creating. In this way, kapag consistent ang uploads mo, uusog din ang watch time na makukuha mo. Just remember, small progresses are still progress. Kaya okay lang, slowly but surely. Ngayon, pupunta naman tayo sa 4,000 hours of watch time. Ano ba tong watch time na to? Ito yung kung gaano kahaba nanood ang isang tao or ang isang viewer sa video mo. For example, meron kang 10-minute video pero nanood siya sa video mo for only 4 minutes. Therefore, yung 4 minutes na yon ay mapupunta sa watch time mo. Kagaya netong sa akin. For the last 28 days, meron akong 25,300 na watch time in minutes. Therefore, i-divide natin ito sa 60 para makuha kung ilan ang value nito in 2 hours. So yun nga, kapag aabot ka ng 1,000 subscribers and 4,000 hours of watch time, magiging eligible na yung YouTube channel mo for monetization and pwede ka nang mag-apply for YouTube Partner Program. Once tapos ka nang mag-apply for monetization, syempre, i-re-review ng YouTube ang channel ninyo. Kaya, small tip guys, avoid nyo na lang rin po yung mga copyrighted contents kasi isa ring requirement ni YouTube para makapasok kayo sa YouTube Partner Program ay kailangan nyo rin maging isang good citizen. Good citizen in YouTube means kailangan wala kayong copyright strike, community strike, and of course, walang reused content para hindi kayo ito turn down ng YouTube for the YouTube Partner Program. Marami na rin kasi akong mga nakikita na nakaabot na sila ng 1,000 subscribers and 4,000 hours of watch time pero nata-turn down sila ng YouTube kasi nga marami silang copyrighted content sa kanilang mga videos which prevented them from being approved for monetization. After several days, makakakuha ka ng email from YouTube. After several days, makakakuha ka ng email from YouTube na approve ka na for monetization. Kagaya nitong nakuha ko from them.
And that is where pwede ka na maglagay ng mga ads sa videos mo. So that's it guys for this video. Thank you so much for watching. I hope natulungan ko kayo, or sana man lang may naitulong ako kahit paano to make you strive harder yun and do what you can. Would be do what you can't.